What's up sa inyo mga boss? So today, kung mapapansin nyo, wala na yung tank dito sa Brembo PS16 ni Legendary. Ayan, nakatanggal na pati yung ginawa kong bracket na DIY tsaka yung hose. Kasi magpapalit na tayo. Pagdating sa hose, ito yung ipapalit natin. DK Active Hose. Ayan. Red blue siya. Terno siya sa in-install natin na Earls na brake hose tsaka dun sa adapter ng engine breather. Tapos ang price nito is 650. Itong hose lang na to. Tapos sa fluid tank naman is itong Antleon. Ayan, kulay silver siya dito sa cup. Tapos ang price nito is 350. Tapos pala kapag bibili kayo ng ganito, i-double check nyo yung dito nya. Kasi yung iba hindi nakabutas kagaya nung sa akin. Ayan, buti na lang tinignan ko bago ko in-install. Ayan, pero okay na, binutasan ko na mga boss. Tapos mga bolts para dito sa bracket at dun sa fluid tank. Tsaka itong bracket na L-shape. Silver lahat. Ang price nito set is 450. Tapos bumili na din ako ng bagong brake fluid. Kulay pink kasi naubos na yung isa ko na ganito. Ang price nito is 150. Tapos pwede na nating install mga boss. Kung gusto nyo bumili, link in the description mga boss. So install na natin. So ang unang i-install ko itong bracket dito sa mismong PS16. Ito, dito. Tapos itong active hose. Ayan na mga boss. Na-install na natin lahat. Itong bracket, itong hose, tsaka itong fluid tank. Ayan, hindi ko na siya blinid. Ayan, pero okay naman. Tapos maganda naman yung kinalabasan. Ayan o. So yun lang. Bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kina Ronald Ahina Official Vlog, Marco Emmanuel Panon, Maricel de la Cruz, Mark Pelesiano Vlogs, Abid Nojud, kay Cyril Benson, Jeremy Lucas, John Amiel David, Ralph Vincent Rosario from Makatarem, Pangasinan, Next Gen Moto, Sean 19 Motovlog, Jonard Gomez Angistian Official. So yun lang mga boss, shoutout sa inyo, ride safe.
So yun lang, at kung bago pa lang sa channel ko, please like the video, comment kayo na suggestion nyo, subscribe kayo syempre, at click yung notification button para every upload ko is ma-notify kayo. Yun lang mga boss, ride safe.